Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. No! Hindi ko siya mabatong anak! Wala ako sang anak na abnormal! Hindi ko siya mabaton! Hindi! Wala man siya naghalin sa akong dugo kag unod. Ginkabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya kinakahuya. Palanggaon ko siya. Tugtog saya kamatayon. Kagawan man ako sa tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batunon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon natin nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nangin relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, dili sa aton palatuntunan. This is My Life. Produksyon sang Aksyon Radio. I will be here. Kamot ng Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital,
at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at utraprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag magkatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me. This is me. Ano'y nagsabutkon mo? Ha? Kadamo sina. Kadamo sa mga lagob ang butkon mo. Ano'y na? Hindi. Kadamo matuod sa lagop sa butkon ko. Kon, ini, sir? Oo. Nano'y na? Kadamo sina. Kadamo matuod. Nano ka? Sinong nagsakit si imo, ha? Wala, sir, Wala sa may nagsakit sa akon, Wala gani ako kahibalo kung wala mo makita, sir, Ano? Oo, sir. Sir, Aida, ginatulok mo gid ko, sir, magsugid ka sa matuod sa akon. May masakit ka bala? May masakit ka? Wala, sir, Amo gid ako sina ako nag-aabot ang pamulanon ko. May mga lagob nga nagagwa sa panit ko. Oo, sir. Awa. Sabi ko, kung may masakit ka. Hindi normal kung may mga lagob ka sa mga lawas mo, Sir? Masaming nga may nagagwa nga lagob sa lawas mo. Ha? Oo, sir. Normal lang niya. Nagakadula man lang kung matapos na ang mens ko. Amugid ko siniya, halin sang dalaga pa ako, sir. Ay, kung ako sa imo, patanaw ka sa ubigay ni. Pasi ko na noon na, ha? Ay, salamat gid sa kabalaka mo, sir, ha? Sige na. Mabalik ako sa dining. Kung mag-abot si Luling, paliw gambal siya nga idulong sa ako ng beer ko sa dining, ha? Ipabakal ko siya, Oo, sir.
Sige. Ay, Diyos ko. Nakita gid ni sir ang mga lagop sa panit ko. Nagaduda si sir nga may ginabatsyag ako. Gusto siya. Wala gid siya magsala. May ginabatsyag matuod ako. Cervical cancer. Stage 2 na. Kag madali na lang ako mapatay. Madali na lang. Sige na, Audrey. Magpili ka sang bag, shoes, kag dress mo. Sige na. Auntie. Sige na. Tipo lang napili mo. Okay, Auntie. Ikaw man, Dale. Magpili ka man sa midado ko. Kag shoes, t-shirts, kag polo mo. Miss Y, kaulo yan. Sige na. Hindi ka makuya. Retinin ni Auntie sa aton. Ate, sige. Salamat kid Miss Y. Sige. Magpili ka mga duwa, ha? Katuan pa na si Mimi kag Angel. Yes, Auntie. Sige. Ikaw, ha? Kanamig din sa uyat-uyat mo sa kamot ni Angel. Uy, jelly siya. Ay, siya ang hindi mainit. Kinpahalin niya ako sa tupad niyo. Tingala ko nga do, hindi mayroong itsura mo kay. Wala pa tayong baligid mo sa amon, Angel. Kung hindi na nga kasin ko siya, kag abnormal, ginkalbo ko na siya. Ano? Oo. Gapangin mo na ako sa kasin kong abnormal. Audrey? Friend? Ha? Ihatag mo sa friend mo? Sino ka friend? Del! Kay Dale? Del! Friend! Angel! Hindi man girl si Dale. Boy man si Dale. Kagdako na si Dale. Wala na siya naghampang o kung nag-play sang Tito Bears. Okay. Psst, quiet. Mami, give Dale, ha? Yes na. Give mo kay Dale, ha? Nakapili siya ng stuffed toys? Oo, miss. Mami, oh, Angel, loud, daddy, love, Del. Ano? Angel? Love, friend. Love, Dale. Love mo si Dale? Oh, cute. Love, Angel, daddy. Love, Angel, Dale. Angel? Mga ka-aksyon, madamo sa nagplaylayo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga ka-aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Doktor! Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba.
sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio, Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio, Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio, Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor.
Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio, Bacolod. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Lucky us. Pasado na alas 8 ng gabi. Pero wala pa si Ivy. Sa di naman bala siya. Ginpabakasyon niya si Audrey sa ilan ni Yolanda. Agad sa sina makapaggusto siya lagaw. Bali wala lang sa iya nga may pamilya siya. Ako lang perme makita niya. Perme lang sala ang ginahimo ko para sa iya. Wala na ko sang maayong mabatian sa iya. Kundi pulos lang insulto sa pagkatawo ko. Wala ko sang pulos nga bana. Ay, kung kaysa, nagapinsan na ako nga bulagan ko na lang siya. Pero si Audrey, hindi ko gusto nga magkuba ang respeto niya sa akon. Kag mangin broken na family kami. Mapiktuhan kitang bata. Kag hindi ako gusto nga magguba ang iyang hantom sa kabuhi. Tungod sa amon sa iya iloy. Ay, mabudlay na nga maintindihan kami ni Audrey. Lamharon pa siya. Kag kinahanglan pa niya nga giyahan. Kinahanglan niya ang guidance namon ni Ivy. Pero ano ini ginahimo sang iya iloy? Hindi ni maayo nga makita sang iya anak nga nakagabihan siya sang pauli. Magabot siya karong kinahanglan kumprotahon ko siya. Kinahanglan nga may istoryahan namon ang nakatabok ini. Ang nagakatabok ini sa amon relasyon ng mag-asawa. Kinahanglan nga matapos ng problema namon nga duha. Umiilaw! Oh, Miss Ay! Kadako sa daog mo! Wow! Nakajackpot ka! 150,000 ang daog mo? Oo, man! Di buenas ka, Ive. Wow! Swerte sa ako ng gabi ngini. Miss Ay! Oo. Tungod siguro may lucky charm ka nga dala. Ha? Lucky charm? Wala man? Yes! May ara! Ano ka wala? May ara bala ha? Siguro, may alom siya sa ilok-ilok. O kung may sipil siya, dra. Ako ba lang ginatumod mo nga lucky charm ni Ivy? Ay, ito sino pa, Abi? Kay ikaw man lang upod niya, kaina pa. Sang naghampang siya diri. May ibang pa. May punto ka matuod po. Basi matuod di buhay na si Carding. Ha? Ako ang di buenas? Correct, Carding. Gani kon ako sa imo, Miss Ay. Permi mo siya dalon kung maghampang ka diri sa kasino. Yes, Miss Ay. O ano, okay man ba sa imo, Carding? Depende kay Ivy. Okay ba lang sa akon kung himo niya akong bodyguard? Araman lang gali na. Ay, no probs, Miss Ay, no probs. Pwede gid nga mangin bodyguard mo si Carding. No, Carding, no. Oo, Na? anytime. Basta si Ivy ang mag-hire sa akon. Sugot ko na yun. Carding? Oh, Miss Ay, sa diin kita sini. Kamo?
Sa diin ang gusto ninyo. Guys, nabusog pa na ka mo? Ay, yes, auntie. Ay, busugid kami. Miss Y, busog-busog gid ako. Tingala ko mga kahipos na sa iban. Tulog na galing, miss. Ha? Patulog na si Angel? Nanamian siya nga, tupad niya si Del, auntie. Kaya na pa, Miss Y, isang maglakat ng van. Natulugan siya nga nagasandig sa baga ko. Dale, pasensya ka na, ha? Okay lang, Miss Y. May gani kayo naging close kami ni Angel. Apit ko gani, hindi siya magpalapit sa akin eh. Galing kay kasweet sa iya. Nalamihan siya nga magampang nga upod kami. Kapala istorya gali sa iya. Ang manang gusto niya, Dale, agin istorya mo siya. Ako manamian gani siya. Isa lang kabutang, manamian ka man. Inagin ang gusto niya. Gali ka nang. Kinahanglan nga. Masunod-sunod ko sa iya, Dale. Gali ka? Ginkapoy gid si Angel. Pero nalipay gid siya. Tungkol ba damo siya sa nakita ang mga tao. Doon naman nulgani eh. Abi kay wala gid siya nagagwa sa balay eh. Masami nga ara lang siya sa iya kwarto. Nagalantaw sang iya paborito nga movie cartoons. Kag mabasa sang iya mga books. Kag kontakan na, gasagad kanta. Wow, kabalo gali siya magkanta? Aba, oo. Malaki magkanta si Angel. Bisan ginamuan yung lyrics. Pero may tono. Wow, ha? Papatudlo gali ko sa iya sa pagkanta. Papatudlo ko sa iya. Ay, Miss Ay. Mabilin ko ani ka mo ni cards, ha? Why? Nag-angel magani kita, di ba? Ako kwan, Miss Ay. May nakilala ako nga boylet. Wow na wow, tay. Okay. Kahibalo na ako sang biyahe mo, lagi. Okay. Go! Oh, thanks, Miss Ay. Ang sa diin na si cards. Ivy, Ay, masaw ta. sige na. Dance na ka mga duha. Kay may scared na, kuya. Sige. Nagalingin ang ulo ko, Carding. Ano sa mo kung mapaulin na lang kita? Hubog ka na tuod eh. Okay. Okay, cards. Ikaw nang bahala kay Miss Ay, ha? Ginapaypay na ako sa toilet ko. Babu-babu. Enjoy your life. Ano sa mo? Mapaulin na lang kita? Sige, Card. Mapauli na lang kita. Hubog na matuod ako. Okay. Idulong ko na lang ikaw, Sinya. No. Hindi ako magpauli sa amon. Gusto ko. Opdan mo ako. Pero, hindi ko magpauli sa balay. Cardi? Opdan mo ako sa buong gabi. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa nga matahong kag makatalanto kasing nga pala tuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. Ginsulat ni Annalie Mirabel. Produksyon sang Aksyon Radio. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Aksyon Radio!